Ako po si Stephen, kasalukuyang naninirahan sa Quezon. Nais kong ibahagi sa inyo ang aking karanasan noong kabataan ko. Taong 1995, hindi pa rin ganoon kaunlad sa probinsya pero marami na rin ang mga naging pagbabago. Hindi ko na lamang babanggitin ang eksaktong pangalan ng probinsya para maprotektahan ko ang pagkakakilanlan nito at bilang respeto ko na rin sa mga residente doon. Gabi-gabi ay umuupo ako sa isang tabi sa loob ng aming bahay. At wala akong idea kung anong nagaganap sa labas tuwing sumasapit ang gabi. Nakatira pa kami ng aking pamilya sa isang maliit na bayan sa probinsya na yon. Doon ko nakilala ang aking kaibigang si Johnny na nakatira sa may tabi ng kalsada malapit sa aming bahay. Naging magkaibigan kami. Gayun din ang kanyang panganay na kapatid. Maganda ang aming sama na talos sila ang naging matagal kong kaibigan sa probinsya. Nung nasa elementarya pa lamang ako. Dalawang taon lamang ang agwat ng ita ni Johnny sa akin pero hindi naging hadlang yon Para magkailangan kami. Kuminsan, bumibili ako sa malaking tindahan na may ilang kabahayan ng layo sa aming tahanan at nagagawa ko pang dumaan sa isang kalsada bago makarating sa amin. Tuwing umaga, nagiging malilong sa bakuran ng aming bahay dahil napapalibutan ito ng mga punong kahoy. Medyo hindi lamang ako komportable dahil ng mga panahon na yon. Ay marami pa rin na bakanting lugar na malapit sa bahay nun. Hindi naman ako natatakot tuwing umaga pero kapag sumasapit ang gabi, ay tila nagiging isang kakaibang lugar ang aming kinaroroonan. Nagiging isang malungkot na kalsada ang lugar na madilim. Nakakapangilabot. Noong mga panahong yun ay palaging napupundi o kumukrap ang streetlight sa gawing kalsada. Hindi ko malaman kung bakit hinahayaan yun ng mga opisyal na nakakasakop sa aming barangay. Kaya naman naiinis ako sa sistema noon sa aming kanasasakupan. Inisip ko na kung magpapatuloy na napupundi ang streetlight na yon, ay posibleng mapahamak ang mga tao at lalo pang dadami ang krimen. Samantala, ang matataas na mga puno ang humaharang sa liwanag ng buwan at mga bituin. Kung kaya't lumilika yun ng mga anino na sumasakop sa buong daan. Aakalain ng mga napapadaan na may mga bultong nakaabang sa kanila. Pero mga anino lamang palayo ng mga punong kahoy. Kapag dumadaan ako sa kalsada ay mabagal akong makakapaglakad. Na para bang humahakbang ako sa isang madilim na tunnel. Sa likuran ay matatagpuan ng mga ilaw sa mga ilan nilang kabahayan. Ugong ng ibang sasakyan. At ilang taong naglalakad sa gilid ng daan. At kung kaharap naman sa naturang kalsada ay talagang sa salubong ang kadiliman na lubos na pinangingilagan ng karamihan. Sa tuwing dumadaan ako sa kalsadang yon sa pagsapit ng gabi, natatakot ako. Umaasa ako na may makakasabay ako sa mga sandaling nagsisolo akong maglakad pero wala naman akong nakakasama. Madalas kasi ay hindi na halos lumalabas ng bahay ang mga tao o kung may lumabas man ay hindi naman nagagawing dumaan sa naturang kalsadang yon. Sa hindi malamang dahilan. Naisip ko naman na kung hindi ako dadaan sa malungkot na kalsadang yon, ay posibleng abutin ako ng ilang minuto bago makarating sa aming bahay. Mas malapit ang kalsada sa bahay kumpara sa kabilang daan. Pero hindi ko talaga maiwasang mag-alala sa tuwing napapalingon ako sa likuran ko kung ano-anong gumugulo sa isipan ko nun. At pakiramdam ko ay merong sumusunod sa akin. Habang napapadaan ako doon ay palagi akong napapasulyap sa mga punong kahoy. Naiisip ko na may makikita akong bulto ng sino man na nagtatago sa dilim. Naging malikot na ang aking isip at hindi ko magawang ipanatag ang kalooban ko noon. Sa palagay ko ay aswang ang nilalang na matatagpuan sa kalsadang yon na palaging nababanggit sa akin ng nanay ko. Nung nasa limang taong gulang pa lamang ako. Kinikwentuhan niya ako ng nakakatakot na mga kwento para lang makatulog tuwing gabi. Nabanggit pa niya na kumakain ng mga nilalang ng laman loob ng mga tao. Binalaan din niya ako na may masasamang tao na nagkukunwaring mababait at nangangako sa mga bata kapalit ang ice cream at candy. Huwag umano ako magpapaniwala sa mga ganong klasing tao. Lalo na ang mga estranghero. Dahil baka bigla na lamang akong dukutin at patayin. Naisip ko na baka mas masahol pa sa mga sinabi sa akin ng nanay ko ang halimaw na matatagpuan ko sa lugar na yon. Isang gabi, inutusan akong bumili ng suka sa malaking tindahan. Pasado alas 6 ng gabi at nag na ang dilim at liwanag sa kalangitan. Nagmamadali akong makauwi dahil ayokong maabutan ng gabi sa kalsada noon. Nung naglalakad na ako sa kahabaan ng kalsada, ay napansin ko sa gilid ng aking mga mata ang isang bulto na nagtatago sa bahaging madilim na daan. Naghihintay ng pagkakataon na makasalakay Walang katao-tao sa paligid kaya kung anuman ang mangyari ay wala akong mahihingan ng saklolo nun. Nagpatuloy ako sa paglalakad habang mahigpit kong hinawakan ng suka. Pero nararamdaman ko pa rin na nakamasid siya sa mga kinikilos ko. Gusto ko na sanang sumigaw kaya lang ay naisip ko na kapag sumigaw ako, ay posibleng makagawa siya ng paraan na makasugod sa akin nun. Sumagi din naman sa isip ko na kung lumapit sa akin ng naturang bulto, ay ihahampas ko sa ulo niya ang hawak kong suka. Yun namang ang pwede kong maging sandata laban sa kanya sa mga oras na yon. Hindi ko na matagalan na matinding takot na nararamdaman ko. Kaya kahit dinadaga ng dibdib ko ay bigla akong lumingon. Hindi ako sigurado kung anong inaasahan kong makita sa kalsada pero sa pagkakalarawan ko. Hindi siya tao. Meron siyang mahahabang biyas, matutulis na mga kuko, mamasamas ang balat, at tila nagbabagang apoy sa sobrang pulang mga mata. Noon lamang ako nakakita ng ganoong nilalang sa buhay ko. Nagtatago ang nilalang sa mga sanga ng punong kahoy. Nakaabang habang hindi lumilika ng anumang ingay. At kung tumigil pa ako sa bahaging kinapwepwestuhan nito, ay posibleng nadukot at napatay na ako noon. Kumaripas ako ng takbo habang hindi pa gumagalaw ang figura sa may sanga ng punong kahoy. Mabuti na lamang at hindi niya ako nagawang sundan. Hindi na ako lumingon sa kanyang pinanggalingan at basta na lamang akong tumakbo nang matulin nun. Habang maingat ko pa rin hawak ang bote ng suka. Pagka ko sa bahay ay gulat na gulat ang nanay ko nang makita niyang maputla ang buong katawan ako at nanginginig sa takot. Ibinigay ko sa kanya ang suka. Pinahid ko ang mga namumuong pawis sa akin noo. Tinanong niya sa akin kung anong nangyari at binanggit ko sa kanya ang nakita ko sa may tabi ng kalsada. Hindi niya ako kaagad pinaniwalaan at tinimbang na muna niya mga sinabi ko bago niya binigyan ng pansin ang mga isinasalaysay ko sa kanya. Kinausap niya ako. Binilinan na sa susunod na mapadaan ako sa may kalsada na wala man lamang kasama ay magdala ako ng karampot na asin, patalima at hagisan ko ng asin ang inaakala ko o makikita kong nilalang doon. Dahil takot umano ang mga ito sa asin. Naiintindihan ko naman lahat ng kanyang mga sinabi. Nagtungo na ako noon sa may lamesa. Kumuha ako ng baso at nagsalin ng tubig buhat na sa pitsel. Uminom ako para maibsa ng matinding uhaw at nervyos na nararamdaman ko sa nagdaang mga sandali. Akala ko ay hindi na masusundan ang aking naging karnasan sa may gawing kalsadang yon. Pero mas naging matindi pa ang naganap sa mga sumunod na araw. Pero sa pagkakataon na iyon, may dala na akong mga pangontra. Bumili ako ng gamot isang gabi sa malaking tindahan at sa madilim na kalsada na naman ako napadaan. Tahimik akong naglalakad ng walang ano-ano ay biglang namatay ang streetlight. Kinabahan ako nun. Medyo sumisikip na ang dibdib ko at parang sasabog na ang puso ko sa matinding kaba. Ramdam na ramdam ko na parang may naghihintay sa akin sa gawing madilim na lugar. Nagumpisa akong tumakbo at disperado na akong makatakas pero naramdaman ko na nasa bandang likuran ko lamang yon. Walang ano-ano. Naamoy ko ang kanyang mabahong amoy sa may bandang bato ko. Tinukot ko mula sa bulsa ang isang dakot na asin. Bigla akong humarap sa kanya kung saan binuhos ko yon. Narinig ko ang matindi niyang pag-angil. Matapos noon ay tumakbo ako ng pagkabilis-bilis habang dumadagundong ang malalakas na kabasa sa dibdib ko. Pero kahit anong bilis ko ay naabutan niya ako at hinawakan ako sa may pulsuhan nun. Pero muli kong hinawakan ng asin. Sinabay kulit yon. Tinamaan ito sa muka. Umangil at galit na galit na tumingin sa akin na parang gusto niya akong pagpira-pirasuhin. Lumapit pa siya, pero hindi niya magawang makasalakay at masaktan ako dahil sa takot niya sa hawak-hawak kong asin. Nagmamadali akong tumakbo palayo sa kanya. Nangangapa na ako na nagtungo sa bahay. Mabuti na lamang at pagkabihit ko ng siradora ay hindi nakalak ang pintuanon. Doon pa lang ay natapos na ang bilis na pagtibok ng puso ko. Dumiretso ako sa sala kung saan nakita ko ang malaking salamin na nakasapit sa dingding. Bagya akong tumagilid at napansin ko na may mahabang sira sa likurang bahagi ng aking kamiseta. Doon ako kinilabutan ng gusto. At matapos ang ilang sandali ay pinangako ko sa aking sarili na hindi na ako magtutungo sa madilim at malungkot na kalsada sa tuwing sasapit ang gabi nun. Kahit may kalayuan sa kabilang daan ay mas pipiliin ko pa na dumaan doon. Kaya sa mga anib na naman ang buhay ko sa madilim na kalsada. At ang mas matindi pa ay dumating ang isang araw na sa madilim na kalsada mismo ako bawian ng buhay. Nung magtungo ako sa silid tulugan ay nakasalubong ko ang nanay ko. Inilahad ko sa kanya ang buong pangyayari noon at doon pa lamang siya lubos na naniwala sa akin. Hindi na namin pinalawak pa ang impormasyong yon dahil nakakatiyak ako na hindi kami paniniwalaan ng ibang tao, lalong-lalo na mga otoridad. Naiisip ko na ano nga ba alam ng mga matatanda sa mundo. Inilalagay nila ang kanilang tiwala sa kung anong nababasa, naririnig at napapanood sa telebisyon. Nakabase lamang sila sa kung anong nakikita ng kanilang mga mata at kung makarating man sila sa mga lugar na madilim at may namataan silang mga nilalang. Aakalain lamang nilang mga adik o mga baliw na mamamatay tao ang kanilang mga makakasalubong. Wala sa hinagap nilang mga aswang o anumang laban lupa ang mga yon. Dahil sarado ang isip nila sa tunay na kababalagan ng mundo. Gustuin ko man na magsumbong, hindi ako nagtangka pa dahil alam ko na hindi nila ako paniniwalaan. Lumipas ang panahon. Maraming mga bagay ang nagbago sa pananaw ko sa buhay. Kahit kami lamang ng aking ina ang patuloy na lumalaban sa buhay ay nakayanan namin yun na magkasamang makatulong. Hindi pa rin nawawala ang alaala ng nakaraan na natili sa aking isip na. Hanggang sa lumipas ang ilang araw, Nabalitaan ko na lamang na nawawala ang kaibigan kong si Johnny. Nagtungo umano siya sa isang kasiyahan at hindi na siya umuwi pa sa kanilang bahay. Hindi malaman ng kanyang mga magulang kung saan siya natulog sa buong magdamag. Ipinagtanong-tanong siya sa amin ng kanyang pamilya pero wala naman kaming maisagot sa kanila. Dahil madalang na rin kaming magkita at magkausap noon. Wala sa mga kaibigan o kakilala ni Johnny ang makapagsabi kung saan siya matatagpuan. Nakipagtulungan na ang kanyang mga magulang sa mga pulis. Pero wala pa rin lead kung saan siya nagpunta hanggang sa dumating ang isang araw. Natagpuan na lamang ang kanyang bangkay sa isang malaking punong kahoy sa tabi ng kalsada. May malalaki siyang sugat at kalmot na tila gawa ng mabangis na hayop. Pero ang nakakapangilabot ay ang malaking hiwa niya sa kanyang tiyan kung saan nilalangaw ang kanyang nakalawit na bituka. At sa kasamaang palad ay nawawala pa ang kanyang atay at puso. Inisip ng mga pulis na kagagawan yon na mabangis na hayop o kagagawan ng mga halang ang bitukang mga mamamatay tao o mga adik na nakaaway nito. Pero isang bagay lamang ang naglalaro noon sa isip ko. Posibleng aswang ang may kagagawan ng pagpatay kay Johnny. Hindi pa rin pala siya tumitigil at hindi lamang mga bata ang pinupuntirya niya. Kundi mga binata na rin. Naisip ko tuloy na kung naging mahina ako noong mga panahong sinalakay ako, ay posibleng napatulad din ako kay Johnny. Matapos ang insidente yun, inilibing si Johnny. Masakit sa pamilya niya ang nangyari at ganun din lamang ang galit nila sa nila lang na pumatay dito. Pero hindi na kailanman natagpuan ang pumatay kay Johnny noon. Naalarma ang mga opisyal sa aming bayan. Ipinaputol nila ang mga punong kahoy at naglagay na sila ng mga streetlights na may magagandang klase ang tatak ng mga ilaw na hindi basta-basta mapunde. Matapos ang ilang buwan ay hindi na masyadong nakakatakot ang malungkot na kalsada. Ang nilalang na gumagala sa kalsada, tuluyan ang naglaho. Pusibling kung saan mang lugar ito napadpad ay tiyak na hindi siya mapaghihinalaan at maaaring magbabalat kayo pa siyang tao para makapambiktima ng inosente. Pero kahit papano ay nakahinga ako ng maluwag dahil natigil na ang patayan sa aming probinsya. Nagkaroon kami ng katahimikan. Kaya naman nakapagpatuloy ako ng aking mga pangarap sa buhay.